We are at Sumlang Lake in Kamalig. What's this? Mga bilog tansad ko. Ay, dito ako nagma. Dito ako nagma. They probably made this here. 250 tansad. Place mat. Lutok, mainit. Yeah. They're weaving. There's a lot of weaving here going on. That's the scientific name. Yeah. Canarium obatum. Canarium obatum. What is this? Nut, pili nut. Pili nut cracky. Amo na kali? This is a pili. Pag sinwak mo na, amo na ka dito. 3 So pieces this for 10 pesos. is a pili nut. You have to crack it and then You get what's inside. the nut. Magbayad ka lang. Ah. Tulog pieces, 10 pesos. Sige na may talaga. Ano pagtilad? Sila na na, tulog ko. Yes. Yes. Hindi man. Kakrak. Ay wow! Naulog pa. Tulog ko na. Tulog. Di mo na pagkaan natin. Pagkaan. Ayan. Adiyo. Ayun. Ayan. Sad pa. Sad pa. Hindi mo na. Sad pa. Ay, lupa eh. Lupa. Sad pa. Sad pa. Bayan pa lupa. Ito yung hardit ng tanguran ng... From 5 to 10 minutes pal. Sino mo yung papel? Sino? Ready na. Ano po yung mga... Canarium obato. Canarium. Para nag-amon kami. This is. Sumaray, ali-ali ba? What do I do with this? This 8. Hindi. Supa. Hindi. Abot ko. This 8. Marami na nga na niya taan. Kanan mo na. Kanan mo. Parang walnut. Inulan mo pa lang sinakuan. Pigat-pigat sa balay. Lulu Albert na patigat. Lulu Albert. It's this. This is what we're just. Ako man. Katang ko ah. Dara na kan nga. Ito naman, pili na, cracking. Ito po ay innovation na lang. Okay, ma'am. Amo kan supiga. Nagala kita din. It's like, and then karga-karga kaning. Bapa ni ka. Nagdiretso na si Tita Ame. Hi, where are you going? I'm going Sige na kami. Sige na kami. Yun na lang. Please, mag-picture. No, hindi ka mag-picture. Picture. Kung mag-picture, i-video ko. I-video ko. So, sige na. Yun na. Panik na. Oh, na dapat ikay ba? Ano pa na? Yan. Sige sana, ano ka na. Nakikita mo. Dapat igitas mo. Matarin makita sa mga payo. Mga kapanahunan ka din. Picture ka ang cellphone ko. Picture ka din. Bye! 1, Malugana. 2, 3. 1, 2, 3. Baba na. Sige na ka mo. Mapitan niya na lang. Sige, sige. Labing kayo talaga. Lalarga na, lalarga na. Okay. Mami! Patay mo kayo.
ka di luma. Ah. Camille, si Judith naman picture eh. Ayun. Ayan. This is like a small mini bahay kubo. What is this? Bye ko. Oh, masa ka sa picture mo sa tupoy may si Judith. Ayun. Hi, Tita Amy. Hello. Mommy Red. Hello. Hello. Magayon ni Day, parang presko nga. Amigo. Amigo. Hello. Welcome. Welcome to the club. Welcome to the club. Magayon. Dito sa munting bahay. Luma Ka rin magpagibungan ni kaninaw. May nakikinig sa amin The sun is shining every now and then, but the Mayon is getting clearer and clearer. Oh, there's more clouds actually. Pili ng lubog nito. Okay. Malacanang tao. Sabi ko baga. Sino nakita ko? The menu is on a fan. You can literally fan yourself while ordering food. Laing, baby back ribs, buttered chicken, crispy pata, pancit, rice, and eggplant. Cucumber lemonade, 4 seasons, and Coke. That's what I ordered for today's lunch. Special halo-halo. Parang kulang sa gatas. Not enough milk. Ay, ito may ice cream ha. Halo-halo. Mix. Mixed already. For the meantime, pwede ka naman lang 100. Hindi, kaya naman Ipalain ta ka dis pambog sayang. Ari nga ni pambog ka sayang. Hindi, ipa-take out talaga. Sabihan ka. Nata de coco, taong, ubi halaya, and cheese.